Ayan guys, yun yung timing guide nya. Ito yung original na timing. Kaya natin winan gear, kaya dito na siya naka-timing, hindi na sa original, papuntang kanan. Yun yung wang gear, para mahabol niya yung buga sa loob, yung combustion, para kahit loose compression, aandar. Yan yung sikreto guys, yung one gear. Yan yung sikreto natin, sikreto no singkit. Start mo pa man, sige start mo lang, orang white heater up, naikat jay turun nyo jay. Sige start. Oh yung guys, mandar na. Hello guys, good morning. Welcome back ulit sa aming channel. Guys, yung ano natin ngayon, yung vlog natin ngayon ay troubleshoot naman. Troubleshoot natin tong Pajero na 4056 na ayaw umandar. Pagagaling lang ko sa isang talyer, pinila lang nila kaninang umaga, pinunta dito sa talyer, ayaw daw umandar. Nagpalit lang sila ng timing belt, change oil, just tune up. Pero nung pinunta naman sa shop, umaandar. Sabi daw ng gumagawa, may defecto yung injection pump. Tapos ano daw siya, loose compression na, kaya ayaw umandar. Sabi naman ng may-ari, umaandar naman nung pinunta nila sa talyer. Kaya troubleshoot natin guys kung bakit ayaw umandar. So guys, ang una nating titignan ay baklasin muna natin yung ito, yung intercooler. Tapos baklasin natin to, tignan natin yung timing kung tama. Tapos susunod na i-troubleshoot natin guys, ito yung fittings ng injection pump papunta sa injector. Tignan natin kung kung may diesel siyang ilalabas, para alam natin yung next na natin ito troubleshoot. Kaya ito muna yung alisin natin, yung cover, tapos ito, para malaman natin. Patignan natin yung timing belt, tapos paantarin ulit natin. So ayan guys. So guys, tanggal na yung yung takip. So i-check natin yung niya, yung timing mark, yung sakto. Sipos mo man. Yan, bago naman yung timing belt na nilagay. Hanga dito ay J0 kun pati tensioner guys, palit sila. Ang 4056 guys,
dito sa camshaft, ito yung ano niya, timing guide niya. Ito siya. Tapos dito rin sa loob, yun, ito. Dito siya. Tapos dito naman sa my gear, makikita natin mamaya kasi may slot dito. Tapos dito sa camshaft, ayun, ayun siya. Pero ikutin natin para itapat natin siya dito. Tingnan natin kung sakto yung ano niya, yung timing. Sige. Sige lang. Sige. Sige pa, sige. Bayag mo. Open back ay di man ka madyan. Ayaw mo number 19. Mabalindetan. Sige. Sige, kay pusi-pusi-pus ka kamin. Yan. Sige. Ure matamaan dit ako. Sige. Lang. Sige. Lang. Agak akan paghitir tayo kasi sigurado. Oh. Sige lang, dandan ni. Sige lang. Okay. Sige lang, sige lang. Sige. Sige lang. Inad mo, inad. Saan guys yung timing mark niya? Ito. Itapat natin sa timing guide. Basit lang pa. Up ya. Yan guys. So ayan guys, sakto naman yung timing dito. Tapos yung timing guide niya rito rin siya. Tignan natin, check natin sa may induction pump. So ayan rin guys, yung timing guide, tapos yung timing mark, sakto naman siya. Tapos dito rin sa baba, wala, hindi natin makita rin ano. Dito na lang natin siya tignan sa may ano, sa may tawag dito. Dito, doon. Kasi pag sakto na rito, yun yung ano niya. Ito yung timing guide. Tapos doon nasa loob, yun yung, ito yung ano niya, timing mark. Tapos yung timing guide niya nasa loob. Kaya sakto lang siya guys. Ayun. Ayun, pag nakikita nyo sa loob. Pag hindi nyo makita yung timing sa baba, dito nyo siya i-ano, matitingnan nyo yan kung naka-timing o hindi. Pero yan guys, naka-timing siya. So, ayos naman yung timing. Ayos naman yung timing. I-try natin i-startin. Hey, start mo nga. Start mo. Sintrom ah. Sige. Wego. Nikat mo ito sa baba. Sige, start. Opya. Ayaw. Heater taman, wire. I-try natin i-direkta yung heater. Di positive. Positive. So yan guys, i-try natin i-heater siya.
Bilang tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Start! Sige. Start naman siya. Tika, Agray. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Start! Last. Okay. Start. Guys, ayaw talaga. Under pero ayaw siya. So guys, tawag dito. Okay naman yung timing. Kaya lang parang nahihirapan talaga. So guys, yun ayaw umandar. Next natin i-troubleshoot kung may lalabas dito sa dito sa may tawag dito sa may fittings, may lalabas na diesel. So i-try natin ulit. Si, lokay man. Kinatano. Logan natin guys yung tingnan natin kung may lalabas. Kung may lalabas dito na diesel, okay yung injection pump, tas okay rin yung shut off valve. Kasi pag walang lumabas guys, pwedeng yung shut off valve dead, wala na siya. So yan guys, na tawag dito. Sige, start naman. Sige. So ayun guys, nakikita nyo. Tapya. Ano naman siya guys? Tawag dito. Malakas naman yung malakas naman yung buga. Sige nga, start ulit. Start na pa man, tayo nanta. So yun guys, malakas. Up! May katay sublim. So guys, maganda yung injection pump. Kasi may binubuga Kaya lang ayaw talaga umandar. Meron naman siyang binubugang diesel. Ito pala si Dadang. Tapos si Dodong magkambal. Nairutan? Yes. Start naman kita ejek pa. Start natin tapos tignan nga natin yung usok. Tignan natin yung usok para alam natin yung next na troubleshoot natin. Sige, start naman. Sige, sige. So ayun guys, maputi yung usok. Hopya! May lumalabas naman na may lumalabas na usok, kaya lang hindi niya kayang mahabol. Sige pa man. Sige. So ayun guys. Sige pa man. Umandar naman siya pero wala pa rin, ayaw. Namamatay. Sige man, last. Namamatay.
So yan siya. Up ya! Wala. Ayaw talaga guys. Sa ko deh. So ayan guys, na-troubleshoot natin yung ano. Sakto naman yung timing. Sakto yung ginawa nila, sakto yung timing, may binubuga. So ang next natin itatry ay ito guys, yung 1 gear. Para malaman rin ninyo yung ano, yung kung paano natin i-1 gear, malaman ninyo yung advantage ng 1 gear. Kasi yung 1 gear, malaki maitutulong yun guys. Iwa-1 gear natin yung, ito lang yung iwa-1 gear natin, yung injection pump. Ito, nasa tamang timing, lahat, pati sa baba, naka TDC. Ito lang yung iti-timing natin, para mahabol niya. Kasi meron naman, umandar naman, pero ayaw magtuloy-tuloy. Tapos yung usok, ang lakas. Grabe. So, i-1 gear natin guys. Yan yung ano natin, last. Sikreto yun guys, 1 gear, nasabi nila. So, iwa-1 gear na natin. So guys, so yan. Next natin gagawin, ano, iwa-1 gear natin yung injection pump. Ito lang yung i-1 gear natin. Tapos, pero bago nyo i-1 gear guys, kailangan naka top dead center. Naka TDC siya side guys. Tapos, yun, naka TDC. So, i-timing natin kasi andito sa taas yung ano niya, yung andito siya. I-timing muna natin. So, ikutin natin yung ano. Okay, punas man tanong. Si ipos mo. Ikutin natin para i-timing natin. So, ikutin muna natin guys. So ayan guys, i-ano muna natin. Check muna natin yung timing niya bago natin siya iwa-1 gear. So ayan guys, yung ano, kailangan naka-timing yung yan. Naka-timing yung camshaft. Ito yung timing niya. Tapos dito rin guys, ayun siya. Yan guys, ito yung ano, ito yung timing niya ulit guys, yung timing guide, timing mark, kailangan naka-timing siya. Tapos pati rin dito, yan. So nakita natin na kanina yan guys, yung naka-timing siya. Pag hindi nyo makita yung timing dun sa TDC, ito lang guys yung ano ninyo, yung guide ninyo. Pag naka-timing na yung ito, yung injection pump, tapos naka-timing yung nasa tamang timing yung camshaft, yun at nasa tamang timing rin yung balancer niya sa baba, naka-TDC na yan guys. So gagawin natin guys to, iwa-1 gear natin yung injection pump niya guys. Teka, tukado yung ano. So yan guys, pag 1 gear guys, yung ito iikot natin sa papunta ng pag right, ito pupunta siya doon. So magiging timing ng ano, ng induction pump, ito na siya kasi iwa-1 gear natin.
ito kailangan nakatapat siya dito sa may timing guide. Tapos ito rin pupunta na siya rito. Parang dito na siya kasi iwa 1 gear natin. Yan yung 1 gear guys na sinasabi ko. Yan, para mahabol natin baka sakali umandar, kasi meron naman siyang binubuga na usok, kaya lang kulang siya umandar, ayaw ituloy. So yan yung 1 gear guys. Try natin 1 gear, kung umandar okay siya. Yan siya guys, 1 gear. Kailangan pag yung ikot ninyo papuntang kanan, para yung ito tatapat siya dito, pero steady rin yung camshaft, pati sa baba steady. So papakita ko sa inyo guys kung paano natin siya iwa 1 gear para mahabol niya yung sa loob, para siya i-under. Yun yung sikreto rin guys, yung 1 gear, para malaman rin ninyo, para at least kayo alam rin ninyo. Kasi sabi nila injection pump, pag umandar to okay yung injection pump. So ayan guys, natin yung 1 gear nya. So ayan guys, kailangan naka-timing siya bago ninyo luwagan to. Sige, luwagan nyo yung yan, ganyan lang siya. Ito naman, tasak timang diskarte. Kakastam, kasta ata makita. Katam. Halisin nyo lang to guys. Yan. 19 nga open back. Yan. Tapos silahin nyo to. Grabe, pala. Ganyan siya guys. Hawakan nyo lang to. Tapos bikitam deh. Ito yung niya. Yung yan kasta. Ito yung eksaktong timing niya. Tapos iwa 1 gear natin, pupunta siya rito. Kailangan may 19 kayo. Yan. Ignan natin ako. Ayan guys, ito yung timing niya. Ito pupunta siya rito. Tapos ito na yung magiging timing niya. Nyo lang tong isa. Sige, ikutin mo. Tapos ikutin nyo ng isa lang siya. Arya. Kurang. Ikot mo isa. Sige, ikot mo lang. Sige lang. Gusto. Yun siya guys. Yun. Ganyan ko lang guys para makita ninyo. Yun siya. Yun yung timing guide niya guys. Dito na siya naka-timing. Yung original na timing niya, naka 1 gear na yan. Tapos pag na niyo yan, ganoon lang siya guys. Ibalik lang ninyo to dun sa dati, yung niya na yun. Ayun, balik lang ninyo yung dati, tapos ganyan. $17. Okay. So guys, yan. Ayan guys. Pakita ko ulit yung timing niya. So dito patay. So yan guys, steady lang siya. Steady lang yung to. Ito lang yung winangear natin. Yung injection pump. Yan. Makikita ninyo guys.
Waduh, dati radiator husa. Tika guys, medyo ayan guys, yun yung timing guide nya. Ito yung original na timing. Kaya natin winan gear, kaya dito na siya naka-timing, hindi na sa original, papuntang kanan. Yun yung wang gear para mahabol niya yung buga, sa loob, yung combustion, para kahit loose compression, aandar. Yan yung sikreto guys, yung one gear. Yan yung sikreto natin, sikreto ng singkit. So ayan guys, steady pa rin yung timing natin. So try natin siyang start heater tahi. Medyo i-heater natin kasi wala na, medyo humina ata yung battery. Start mo pa man, sige start mo lang, rantong white heater up, naik turun nyo jay. Start. Oh yung guys, mandar na kahit hindi natin siya hiniter. Yun yung one gear. So ayan siya guys, natsambahan natin yung sakit, mandar, winanggear lang natin. So kanina ilang beses tayong nag-heater, ayaw umandar, pero nung winanggear natin, umandar na siya. Natin yung usok. So at least ayan siya guys, medyo bawas usok niya. So yan guys, naandar na natin. So ayan guys, i-check ulit natin para makita niyo yung one gear. So nung one gear natin, sakto lang yung yung timing ng camshaft, tapos sakto lang sa baba. Yun, kasi pag hindi nyo makita yung TDC doon sa baba, dito nyo siya titignan. Yun, yung timing belt sa baba, yun. Sakto naman yung nila, yung pagka-timing nila. Tapos guys, ito na. Yan yung one gear. Yan yung one gear sa induction pump. Hindi siya nakatapat sa timing guide. Naka one gear siya. Yun. Yun. Tapos dito. Kagandahan nito guys, pag talagang hindi kaya sa advance, pag maputi yung usok, tas ayaw pa rin umandar, tas in advance ninyo, ayaw pa rin, pag sinagad ninyo yung advance, tas mausok pa rin siya ng puti, pwede nyong gawin to. I-advance ninyo lang yung iwawan gear lang ninyo yung ano niya, yung sa isang ipin lang. Sigurado na yan guys, mawawala yung usok, mababawasan. So
So ayan guys. Tapos na tayo sa Tapos na tayo sa troubleshoot natin. Sana may natutunan kayo sa vlog natin na troubleshooting. So, yan lang guys yung pag hindi siya umandar, yun, iwa 1 gear ninyo. Tapos kung in-advance ninyo ng sagad, ayaw pa rin, i-1 gear na ninyo. Kasi yung 1 gear kasi, marami ring may tutulong yan guys. Mas lalo pag kahit blue by yung engine ninyo, tas wala pa kayong pera pang pa-overhaul, talagang hard starter, tapos mausok na siya, i-ano nyo lang dito, ihabol lang ninyo sa injection pump, iwa 1 gear ninyo. Yan lang guys, para at least maano rin ninyo, magamit pa ninyo. Pag may pera na, di pwede na ipa-overhaul. Yan. Kasi wala namang masisira pag 1 gear ninyo Sana yan yung sekreto ng 1 gear. So guys, i-final na natin. Tapos startin ulit natin. So tingnan natin ulit yung timing yun. So yun yung timing. Yan. Yun yung timing guide. Hindi na siya nakatapat dun sa eksakto niyang timing. Yun yung original niya timing, kaya naano na siya na 1 gear. So ayan guys, isusuli ulit nila yung at least para masiyahan naman yung may-ari. Hindi kawawa, timing belt yan yung pinalitan, tas sinun up, ayaw na umandar. Kasi kasi siya talagang loss compressor rin. Pero at least hindi nila pinagawa yung induction pump. Hindi sila napasubo. Kasi maganda naman yung induction pump malakas yung buga. So ayan guys. So ayan guys, na final na natin. Kasi umandar na. Tapos final ulit natin na startin para sigurado. Para pagdating ng customer, at least napaandar na. Yan yung message Ayan.
So i-final lang natin guys. Startin ulit natin para sigurado. Okay, start mo ah. Remote heater. Ayun guys. Hindi natin siya hiniter. At least sumandar na. At least napaandar natin. So sa next ulit natin vlog guys. Thank you ulit. So yan, natapos na tayo. Ito po yung talyer namin. Ang kasama ko. So next ulit natin guys. Next ulit natin vlog guys. Salamat.